Hi guys! Welcome back to another video. For today's video guys, share ko po sa inyo ang tatlong lugar dito sa Manila. Arroceros Park, pero syempre sa labas lang po ako kasi nga sarado na po ang park, hindi ako makakapasok na. Ayan, na-late po ako. At punta po tayo sa may Manila City Hall, sa may highway, at punta po tayo ng Intramuros. So ayan, so mayroon po itong kunting continuation so na mga nakaraang araw na in-upload ko. So I hope na mag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video. At syempre kung nagustuhan nyo po ang aking video ngayon, mag-comment pa kayo sa comment section. At kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, syempre mag-subscribe ka, i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video.
guys, I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video. So ayan guys, kung hindi ka pa po guys nakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe ka na at i-click na rin guys ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At mag-comment po kayo sa comment section guys kung ano po yung nakikita nyo dito sa aking video. So ayan, i-share nyo na po sa community at i-like nyo na po.